welcome to my YouTube channel. Like, share, and subscribe. Thank you so much. Hi mga guys, kumusta kayong lahat? I hope na sa mabuting kalagayan sa tulong ng ating Panginoon at healthy ang bawat isa. Hello guys, narito kami sa labas ng aking doggy. Ayan siya. Nandito kami sa labas, katatapos nilang guys na pinaliguan ko siya. Kaya ngayon, nandito ako sa labas at iwawak ko siya saglit. Okay, let's go baby fur! Aking masweet na aso. Ayan. Nang dahil gutom guys, mayroon kaming baon ng aking aso. Habang naglalakad. Ay, naku po, life ng OFW. Kailangan, pag gutom, kailangan gumawa ng paraan para hindi po gutumin. Nagdala kami ng saging ng aking aso, pero siya, wala siyang snack. Naubos yung snack niya. No, wait for me. Oh, it's noise there. Come on, this way. Come. This way is noise there. Very noise. Come on. Very nice there. I have one banana. Gusto niya to guys eh. Mahilig ko rin ng banana. Mana sa yaya niya. See? Kasi mamaya pagdating natin magluluto pa ako ng lunch. No. Come on baby. Come on. Par, I have banana. Okay, follow yaya. Come on. Ay, gusto niya guys, don't way. Mahimarte naman to eh. Kaya arte-artehan talaga yan. Super. Kakain ako ng banana. Di kita bibigyan. Come, quick. There is very hot. It's noise there. Ay, tignan mo yung alaga ko, guys. Super kulit. Ayan. Kita ko sa inyo. Far? Come on, let's go. Ayan guys. Another na ginagawa nilang bahay. Dito sa Singapore. Ayan. Pakita ko sa inyo guys. Ayan. Ayan yung panibagong bahay na pinagawa nila. Laking bahay guys. Grabe. So malaki ng budget yan. Ayan. This way. Pangit yan Ayun na guys. Maybe maganda to. Ingay. Ayan, laki-laki. Par, I have banana. Kakain ako ng banana guys. Nagutom na ako. Maya pa. Pagdating ko pa, magluto pa ako ng lunch namin. Para may pangkuan sa gutom. Thank you Lord. Kain tayo guys. Ng saging. Ito yung saba na galing sa atin guys. Ito. Par! I have banana. Mas gusto ko to guys, yung saging to. Galing sa atin. Mura lang naman dito. Come on bebe, let's go. Mura yung ilang piraso yun. Parang yung 6 pieces. Para $2 something. Medyo mahal na rin pag i-compare sa Philippine money. Pero dito barya lang yun. Kasi yung $1 sa atin ngayon, $1 equivalent is 36 pesos like that. So, 36, yun ang 70 plus, 70 something. Come on, let's go. Ang kulit niya guys, grabe. Come on. I finished already.
Come on, let's go home na tayo. Ayan kasi ginagawa ko guys. Pagkatapos ko siya paliguan, lalakad ko na siya para madali matuyo yung buhok niya. Ayan. Kulit din. Come on, let's go. Ayan. Muli ko ng mga bahay guys dito. Ayan. Mga bahay. Ayan guys. Yan, napakalaki. Isa lang helper. Laki. Pero dun sa bahay nila amo ko, 3 palapag din kaso hindi lang masyadong maluwang. Masikip sa loob. Kaya patamtaman lang naman. So, ganyan, maluwang. Maluwang sa loob. Ayun nyo guys, ipapakita ko sa inyo to. Yan. Itong bahay na to, wala na yung may-ari. Mag-asawa lang. Walang anak. Ayan, may kaya. Ayan. Wala nakatira na. Ayan, swerte yung mga pinsan niya. Magmamana ng mga kayamanan nila. Ayan, walang nakatira yan guys. Ayan, yung bahay na yan. Mag-asawa na walang anak. Oh, have the car. Just move here. Ganda yung bugumbilya guys, oh. Ayan, oh. Pero wala nakatira na dito. Ayan, tahimik. Ayan. Tahimik, walang nakatira na kasi yung mag-asawa is namatay na. Wala silang anak. Ang ganda yung bugumbilya, oh, guys. Ayun, ganda, bugumbilya. Tahimik, malungkot, oh, walang nakatira. Sayang yung bahay, walang nakatira, guys. Kung sa atin yan, sa Pilipinas, naku po. Marami lang titira dyan. Maraming walang tirahan. Ayan. Ikutan ko na pala guys yung aking mask kasi tapos na ako kumain. Mahirap na. Baka may police mahuhuli ako. Mag-penalty po ako ng $300. Equivalent po yun is 9,000 Philippine money. Let's go! Ayan guys. Ang ganda yung bougainvillea. Kasi mahilig ako ng mga bulaklak guys. Ayan. Alright, let's go! Next time, pag meron akong time, punta ako dun sa mga ng bulaklak ditong place sa Singapore. Mayroon po. Sure, ipapakita ko sa inyo pag may time ako ng Sunday pag off day ko. Sa flower doom. Tawag nila yun flower doom. Magagandang mga bulaklak. Ayan. Maganda talaga ang bougainvillea. Gusto ko rin mga bougainvillea. Let's go, Par. Hurry up. Time to go home and prepare for lunch. So, walking kami, guys. Ito rin wala, guys, oh. Ay, yung puno na yan. Ito. Maganda rin pala. Ilagay sa front ng bahay, oh. Baliti yata to eh, sa atin. Ito. Ayan din, guys, oh. Ayan ako ipapakita sa inyo kasi mahilig talaga sa mga halaman. Sa bahay ng amo ko, ako lang nagtanim doon. Next time, ayusin ko muna yung aking mga halaman daw ko ipapakita sa inyo. Ito rin, mahilig din ako sa mga ganito. Ayan, ganda guys, diba? Ang ganda! Ayun ang aking doggy, Par! Sit! Par! Ayan guys, no, move.
Ayan, may ipakita ko sa inyo yung halaman. Ito rin guys, oh. Napakaganda guys. Ayan. Oh, guys. Ganda guys. Ayan oh, ayan oh. Very nice. And this, ngayon magkaiba. Ang ganda. Sana makampo yung kwan. Yung helper hingi ako. Mayroon pala dito. Ngayon na kami nakapunta dito ng aso ko guys eh. Ditong way. Ditong road na to. Maganda pala. Ayan. Ayan guys. Ayan mga bahay dito guys. Ayan. Ito rin maganda sa harap ng bahay. Yung ganyang halaman guys. Ayan, ayan, ganda. Na. Punta lang kami dito. Ngayon lang kami nakapunta dito. Maganda pala dito. Maraming mga sila oh. Mga halaman. Ang bahay nila. Ayan. Ito rin guys. Oh, maganda ding halaman. Ayan. Ayan guys. Oh. Ito guys. Ang gandang halaman oh. Ayan. Ito guys. Ganda. Iba-ibang kulay ito pala. Meron din akong ganitong tanim guys sa bahay. Pero ibang kulay. Ito ibang kulay eh. Ito, ang ganda rin. May tanim din akong ganitong bahay. Oh, yeah, yan pala. Oh, iba din oh. Oh, ito na guys. Ayan. So meron akong tanim na ganito. Ganito guys. Kaso, iba lang yung kulay. Very nice. Ayan, ang mga bahay dito, Singapore. Sorry lang, mayroon ding malalaki guys. Pag ganyan lang, oh, tama lang yan. Tama-tama lang nisa. Pero, pag ganyan tinitignan nyo guys, parang liit-liit, dikit-dikit. Pero pag nasa loob, malaki na yan. Ngayon lang kami nakapunta ng aking doggy dito. Okay, let's go baby! Time to go home. Prepare for lunch. Ayan oh, ang ganda. Madali lang kaya ito mabuhay. Ito. Type ko. Itanim ulit dun sa harap ng bahay nila amo ko. Sana yung may-ari. Matsambahan ko. Next time pagpunta ko. Madali lang yan oh. Madali lang kaya mabuhay yan. Kaso ito oh, itong bahay na to wala daw siyang helper eh. Isang doktor yan. May asawa. Ayun guys, ang ganda din oh. Ayun, nakikita nyo guys sa itaas. Ayun, yung halaman na yun. Ayun. Ang ganda guys, diba? Gandang halaman. Nahilig kasi ako sa halaman eh. Okay, let's go baby. Let's go. Ayan din. Oh. Tingnan mo, ang ganda ng bahay nyo guys. Dami mga bulaklak. Ayan. Ayan guys. Very nice. Maganda talaga pag maraming bulaklak. Mga halaman sa bahay. Magandang tignan. Ayan guys. Ayun. Magandang tignan yun. Ayun. Ayun yung halaman. Very nice. Come, let's go. Let's go baby. This way. Go home na baby. Time to go home. Ayan din guys, di ba maganda rin yan oh. Yan. Oh, yan. Bulaklak na puti. Ayan. Pag naglalakad ako guys, yan ang mga tinitignan ko mga bulaklak. Kasama ko yung aso ko. Mahilig ako sa mga halaman. Oh! Yan guys oh. Kalamansi. Ginawang halaman sa harap ng bahay. Pero hindi bawal magpumitas. May mata. Nang dahil sa kalamansi makukulong. Hey! Lapit na tayo, baby! This way! Go home na, my doggy for. Oh, teka, meron tayo pa. Di pa tayo nakapunta dito ah.
Yan, dito sa place na dito guys, sa pinagtatrabuhan ko. Lahat dito may sasakyan. Lahat ng mga may bahay dito. Sabi nila, yung mga tao dito nakatira. May mga sasakyan, may kaya daw. Kasi hindi basta-basta makabili dito ng sasakyan. Mahal. Grabe ang mga mahal mga dito. Mga bahay, sasakyan. Hala! Ang ganda guys, oh. Ngayon, papakita ka lang sa inyo. Ito. Yes! Hala! May ganito palang klaseng guys, na bugombilya. Ngayon ko lang nakita. Ngayon lang ako nakakita. Ayan. Unique, ha? Ayan, ganyan guys. Napakaganda naman. Bugombilya to guys. Oh, maganda. No, baby. No. That is the... Ayun, so ito guys, oh. Bugombilya. No, baby. Come. Naughty ka, ha? Ayan. Maganda talaga yung iba-ibang kulay na bugombilya, guys. Ayan, oh. Very nice. Bugombilya. Different color. See? It's nice. It's nice. Wow, ang sarap naman yung mango. Indian mango. Ayun, guys, oh. Ayun, kaibigan ko yung Indonesia, eh. Pero andyan ang amo. Ayun. Ayun guys, oh, ang daming bunga yun. Kaso may aso. Pwede na ang, ano yun, oh, haba-haba. No, part, no. So guys, oh. No! Pakita ko sa inyo yung flowers. Ayan. Very nice. Come, let's go! Come on. Time to go home. Wow! Alam niyo guys, may saluyot si ate. Sarap ng saluyot ni ate. Ayan oh guys. Saluyot ako sa inyo. Ayan, ginawa niyang halaman sa front ng bahay ng amo niya. Sarap. Saluyot. Oh, ang dami ng saluyot ni ate ah. Oh. Ako si ate. Pero kasi ako nakakalabas eh. O, ito na naman guys yung halaman o. Ayan. Pang klase o. No. Galit sila dyan. Ayan. Bakita ko. Ayan. Ayan guys. Ito yung santan. Different color. Santan. Ayan. Din yung santan na ibang kulay. Ayun yung orange naman yung parang light orange. Yung mga bulak. Ayan din guys, oh. Ganda din bulak. Ayan, oh. Guys, gandang bulaklak. Come on, let's go. No, baby. Excited. Di ka pa tumaya. Ha? Nakailang lakad na tayo. Naka 20 minutes na tayo. Mahigit. Di ka pa na tumai. Going to rain. This way. Aso dyan. This way. Pauwi na kami guys. Naglakad kami ng aso ko. Ayan.
Ayan din guys, oh, ang gandang halaman. Yung kahoy, kahoy lang. Yun. Ayun guys, oh, yan, yan, yan. Ganda diba guys? Ginawa ni kahoy na ginawa nilang halaman. Very nice. Ayan guys. Ayan, pakita ko sa inyo. Yan, napaganda. Napaganda diba guys, yung halaman. Ayan. So nice yan. Thank you guys for watching. I hope nagustuhan niyo po ang aking share for today na place na saan kami pumunta ng aking aso at pinakita ko ang mga classic-classing mga halaman. Napakaganda. Thank you for watching. See you again and don't forget like and share and subscribe and click all notification para lahat ng aking new upload ay masubaybayan ninyo. Lalo na rin po yung Bible verses. God bless you everyone. Bye. See you again.